So what's up na naman po mga bossing, mga babayang OFW. Nandito na naman po tayo sa isang serye ng pagluluto ngayon. Tayo po ay magluluto ngayon ng alimangong bato with matching munggo and yellow kalabasa at saka po malunggay. So samahan nyo po kami mga bossing, mga kabayan namin OFW. So ayun nga po, simulan na po natin ang ating pagluluto ngayon. Tara na po. So ayun nga po, kailangan po natin ipakita si Buds Buddy na siya pong may huli ng alimango na ito. Kaway-kaway muna, fisherman. Yes! Magandang umaga po. Nakahiga yung mga langhuli ng alimangong bato kagabi. So ayun nga po mga bossing, tara na po, samahan niyo po kami ni Buds Buddy. Pagkaluto po nito ay kakain po kami. Magbumukbang po kami ni Buds Buddy. So tara na po. So yun nga po yung alimang huli ng dalawa, ni Buds Buddy at saka ni Lanting. So gagawin po natin ngayon, ihuhulabos po muna natin siya bago po natin siya igisa sa gata. Ituin po muna natin siya ng hulabos. Tumusok ito. Buhay pa lahat. Away-away lang sila. Hipon pa. So yun nga po mga bossing, kulabos po ang tawag sa amin yan, yung pasisinguan lang po siya ng walang tubig. Wala rin po siyang asin. Bago po natin siya lutuin ang ginataan, kasi na nga po para paglagay po natin sa madali na siya igisa. So yun nga po mga boss, binuksan na po natin yung apoy. So antayin lang po natin mahulabos yan, maluto. So kailangan po natin siyang takpan para mas madali po siya maluto. So after po niya na makikita niyo po yung mga sakot natin gagamitin. So yun nga po mga boss, yung sariling katas niya yung alimango na yan. So patayin na po natin, tatapal na po natin yung sabaw. Tapos po natin sa bibisahin po. So ayun nga po mga bossing, tayo po ay magluluto na naman ng isang putahe ngayon. Ito po ay ating ulamin ngayon na ginataang alimangong bato. So ayun nga po ang huli ni Buds Buddy kagabi, tsaka ni Lanting. So hinulabos ko naman na po muna siya kasi hinahabol ko po yung kanyang pagiging buhay. Kailangan din po natin gumamit ng kalabasa. So ayun nga po, isa po natin at luya po, sili, bawang, sibuyas, tsaka po yung dahon ng malunggay. So ito nga po yung ating munggo. Lagyan din po natin siya. Tsaka po itong ating gata. Gata sa lata. Coconut milk. So yan nga po mga bossing, mga kabayan ko OFW, samahan niyo po ako sa aking pagluluto ngayon. So tara na po mga boss. Pakukulang po muna natin to hanggang sa ito'y lumambot. So habang kumukulo po ito, pinalambutan po natin, umpisa na po natin maghiwa ng bawang, sibuyas, luya, tsaka po sili, tsaka po kalabasa. So yun nga po, hihimayin na po natin yung dahon ng malunggay habang nagpapalambot po tayo nito. Tsaka pa lang po tayo mag-umpisa mag-isa. So yun nga po mga bossing. So yun nga po yung ating munggo, pinakulo na po natin. So yun nga po mga bossing, habang nagpalambot po tayo ng ating munggo, naghiwa na po tayo ng ating mga sangkap na ating gagamitin. So ayan nga po yung kalabasan dilaw. Hinimay na po natin yung malunggay, luya, sili, at saka po itong bawang at sibuyas.
So sisimulan na po natin ngayon itong ating pagluluto ngayon mga bossing. Tara na po mga bossing, mga kabayan ko FW. So yun nga po mga bossing, simulan po natin ang ating pagluluto ngayon. So po muna natin ating dalan. So yun nga po. Lagyan muna natin siya ng mantika. So kayo na mga boss, hindi na ipakita na kailangan nga po pala natin siyang lagyan ng kamatis. So nagluwa ko muna ako ng kamatis. Sasama sa gisa ng kamatis. So yun lang po mga boss yung kamatis. Nakalimutan ko pong sabihin na dapat po natin lagyan ng kamatis. So una po, ang ating gagawin ay gisa po muna natin ang ating luya. Sulita po natin ng mga bawang at sila. Kaya po natin sa isang sila para talap dito. So yung sibuyas, lagyan po natin. Para po hindi masyadong masunog yung ating bawang. Lagyan po natin yung sibuyas. So, shoutout na po pala kay Nora Hernandez at saka po sa kanyang family ng Winnipeg, kay Lou at saka kay Noral at kay Roland Budion at po kay Dennis at Antonio. So ayun nga mga bossing, isa lang natin na bawang sibuyas, sili at luya. So kailangan po natin lagyan yung kamatis. Uy! Oo! Sahong yung natin si Kagabi. Dati, alimango. Baga umuwi. Bakal ka pa? Balik pa ako. Oo. Oo. So yung mga bossing, kailangan po natin ihulog yung ating kalabasa. Lagyan na rin po natin yung ating pinakulong munggo. Kailangan po natin siyang haluin mga bossing. Kailangan po natin kumulo. So yun na nga po mga bossing, kumukulo na po siya. Kailangan na po natin ilagay yung alimango. So yun na po. So natin siya. Kailangan po natin ulit. So sabi nga nilito nyo lang po natin dito. Kaya ngayon, inuhulog po natin kalabasan.
Ako ng malunggay. Gawin namin po natin ulit. So yun nga mga bossing, kailangan na po natin ilagay yung ating gata. Kalahating gata lang po ilalagay natin. Lagyan po natin ang asin. Kunti lang po ito na sumobra po ang alat. Ayan, kunti lang po ito. Ayan, kailangan po tayo bossing, makabuto yung kalabasa at po yung dahon ng malunggay. Kaya rin po niya, ay kakain na po tayo. Sandali lang po maluto yung mga kalabasa niya. Kailangan po natin ulit para yung ilalim naman yung ibabaw na po siya dito. Actually, yung matagal lang naman dito eh, pakilin na yung taon na malunggay eh. Saka po yung pag-uwi, pero mas madali lang po ng luto yun. So, wait a minute kasi maluto. So yun nga po mga bossing, haluin na lang po natin ulit. So yun nga po mga bossing, malambot na po yung ating kalabasa, luto na po siya, ayun o. So kailangan na po natin siyang patayin, papasok na po namin ang kwarto. So yun nga po, naparin niyo po itong aking video, maaari lang po ay huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share, mag-comment, at pindutin lang po yung notification bell para pindutin po tayo sa ating mga video. So yun nga po, naipakita ko po sa inyo ang simpleng pagluto ng ginatang alimango na may kalabasa at saka munggo. So tara na po, kumain na po tayo mga bossing. Yun na po. Thumbs up na po. Okay, bye bye.